Hello everyone, have a great day. I'm Julito Suarez Corbita, isang construction worker dito sa Japan at isa na rin sa natulungan sa 100% proven and tested system ng Easy Explosion Worldwide na ginawa ng founders namin na sina Coach Vaughn and Coach Regine Sabacan. Sa nakikita nyo sa baba na to brag but to inspire you each and everyone na kahit part-time ko lang tong ginawa at naka-pandemic pa po ngayon, kumikita na rin po tayo dito at ito pa po yung napakaganda kasi hindi lang tayo yung kumikita, marami na rin po tayong natutulungan ng mga students, employees, tambay, businessman at mga OFW po na katulad ko. So kung ikaw ngayon ay nanonood sa video na to at palagi kang naka-online at nakatutok sa Facebook mo, don't hesitate to contact me or contact the person who sent you this video as long as part po siya sa Easy Explosion Worldwide. Maswerte ka kasi tulungan kami dito at isa lang po yung system na sinusunod namin dito. So be the next. God bless and more power.